Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon sa inyo kung saan man ito mapapanood nyo. Muli, andito Abiso Wellness upang ating talakayin ang pinakalundo ng ating pagbablog ng ukol kay Doc Willie Ong kung bakit sa nalustan nagkaroon siya ng aggressive cancer na ang laki 16 cm. Kung hindi nyo pa, ito ay part 3. Kung hindi nyo na pa po napapanood yung part 1 and part 2, dapat unahin nyo muna bago panoorin ito. Kasi hindi nyo masusundan ito. Pero importante po yun, ha? At ito ang nangyari, pinakita ko, na nagkaroon ng problema, day 1 dito, sa kabuuan ng hanggang after 2 years, day 1 to 2 years, na walang malinaw na sa existing na medicine protocol sa pagte-testing, ito wala. Maging dito, kahit na may 1 cm, minsan hindi na-detect, minsan hindi nababasa. Kahit nakikita na yung 1 cm, hindi makumpigure ng mga doktor. Maliban lang kung 2 cm na, masasabing may tumor. Pero kahit na malaki, no, kahit 10 cm yan, kung tumago sa buto, hindi rin madidetect. Ngayon, inuulit ko, pero dito, ang Abiso Wellness, pinakita ko sa part 1, saka sa part 2, nadidetect ito. Kaya kung hindi nyo pa napapanood yung part 1 and part 2, mabuting yung munang panoorin nyo. Halimbawa, napanood nyo na, itutuloy natin, ano? So, madalit salita, ang Abiso Wellness, yan ang unang nakadiscover na ito, nadidetect pala ito sa pamamagitan ng calibrated magnet at microscope na live blood analysis o LBA. Okay? Kaya ito, since ako nakadiscover ito, ang tawag dito, early acidic detection. Early acidic detection, ha? Early acidic detection. Yun ang doon nagkulang ang grupo ni Doc Willie Ong. Pero since ako naggumagawa nito, ako nakadiscover, ako nagpa-practice una, lalagyan ko na ng pangalan ko. So, invention ko ito. Abiso Early Acidic Detection. Para bakit natin yan? Para makaiwas tayo sa paglala ng lumakiang tumor o cancer. So, malinaw, ha? Ang isa-shortcut natin para hindi nyo palaging sinasabi, itong Abiso Early Acidic Detection, shortcut natin, ABID ang pangalan, ha? Ibig sabihin yan yung early detection. So, nagkaintindihan tayo. Inuulit ko, part 3 na ito. Kung hindi nyo pa napanood yung part 1 at part 2, pinapayo ko magpunta kayo ron, ha? Si Doc Willie ay isang veteranong doktor, malaki ang karanasan. Totoo, marami siya natulungan, ha. Ang dami niya alam na mga nutrients para sa cancer, para sa kung anong sakit, maging yung asawa niya. At kaya sumikat sila sa YouTube, maraging followers, Kaya lang yun nga, bakit nalusutan ng cancer? Mantalang marami ng karanasan. Yan, pinaliwanag ko na sa part 1, ayan ang opinion ko, ba't siya nalusutan? Part 1 and part 2. Ngayon, dito na tayo, focus na tayo, ano ang ginawa ni Doc Willie Ong? Diba? Ito yung ginawa niya, chemotherapy. Pag-uusapan natin yung benefit at side effect. Para lalong lumawak kasi ito, kaya natin ginawa itong video ito, para marami tayong matulungan ng mga taong posibleng magkaroon nito ng tumor, cancer tumor na aggressive o non-aggressive, at yung wala pa. Kaya lahat tayo dapat mag-share-sharean tayo ng katulad ko, meron akong mahigit 45 years, nasa 47, 48 years na ako, dahil 97 day pa ako ng nito, alternative medicine. Isi-share ko itong karanasan ko, dahil hindi lang 100 ng breast cancer nang dumaan sa akin na therapy, marami successful, marami ring namatay. Kasi every weekend, study, tuloy-tuloy na pag-aaral yan sa bawat pasyente, may libo na akong pasyenteng na dumaan sa akin. Kaya marami akong may isi-share sa inyo maganda. So pag-uusapan natin ito, chemotherapy, ano yung benefits niya at side effect. O, tingnan natin ano ba yung tumor. Tingnan natin. Ito yung tumor. Meron siya ugat. Pansin nyo,
Yung ugat na yan ang nagsusupply ng mga nutrients siya para lalo siyang lumaki. Halo-halo na rin, ano, bacteria, virus, cancer, whatever, parasite, ano. Itong ugat na ito, ano mo, focus mo, yan hindi original na ugat yan na katulad na nasa katawan na. Hindi yan, ginawa lang yan nung tumor, nung cancer. Yang ugat niyan, dan dumadaan yung nutrients nila para sila lumaki. Kumukolekta sila ng mga nutrients para lumaki ang tumor sa buong katawan natin. Kaya napapansin nyo, lumalaki siya, lalo na kung aggressive. No? Ito, simula pa lang ito, siguro nasa 1, 2 cm pa lang ito, 3, ano? 4, ganyan. Pero yung ganito, ito malaki na, marami na ugat siya. I-focus mo to. Napakaraming ugat na, di ba? So madalit salita, ang buhay ng tumor para lumaki ay nandun sa ugat. Kaya may na-invento na tao, chemotherapy. Pwedeng oral, pwedeng IV. Mas matapang yung IV. Kaya ang ginagawa ng chemotherapy, ito, ang tawag dito sa ugat ito, angiogenesis. Yung ugat na yan, pagka uminom ng chemotherapy o injection, ang tendency nito, lumiit ito. Lumiit, yung niya, para mapigilan yung pagmaraming Kaya, mapapansin nyo, yung tumor, medyo lumiliit siya. Pag 1 to 2 cm, maring mawala yun, 1 to 2 cm. Sa aking karanasan, sa mga narinig ko doon sa mga oncologists, 1 to 2 is pero pag malaki na, katulad ng kay Doc William, 16, hindi liliit, pero hindi totally mawawala. Andun pa rin. Hanggang sa magiging dormant na siya. Pero, biglang lalaki yan, kapag nagkaroon ng opportunity, ang cancer, bacteria, pag uminang immune system mo. So, nagpapakimo siya. Kaya again, actually, awan ng Diyos, si Doc Willie Ong, medyo nawala niya yung pain. Bakit nawala? Kasi nga, yung pain niya sa likod, inuuntog yung ibang organ kaya masakit eh. Lumiit. O kaya medyo na siya. Medyo nag-shrink na-relieve siya sa pain. Pero, nando pa rin yung tumor. Maaring naging dormant, hindi na nagpuproduce ng additional, o kundi nagsishrink pa. Dahil nga di ito. Yan ang inaano niya, yung angiogenesis. So, naintindihan niya na, di ba? Pero, may pero rito, yun yung benefits, yun ang benefits na yung tumor, nag-i-stop maglaki, tapos, dahil nga sa vein, na lumiit siya. So, kulang na yung, pwedeng huminto, pwedeng lumiit ng konti. Ganun na nangyayari. So, isang sitwasyon. Benefits, pero yung side effect. Ang side effect, since this is chemo, toxic yan, nagdadagdagan ng toxic sa katawan, and then, ang toxics na yan, alam naman ng lahat, hindi na natin i-explore, yung mga soldier natin, immune system natin, nababawasan. Halimbawa, dati ang immune system natin sa 100. No? Maaring na lang yan, 50. Pero, huminto na yung paglaki. O kung maliit pa yon, nawala. Pero doon sa natirang 50, ang tanong ito, yan ba fully equipped pa rin? Baga sa sundalo walang damage sa mga kamay, paa, para pag may dumating uling lalaban? Kung 50 naubos na, di ba? Ito yung pag-asa, 50 ang tanong. Well-prepared pa rin to, well-armed pa rin ba? Kompleto ba yung katawan? Malamang hindi na. Kung iba nga namatay yung hindi namatay. Baring may injured baga sa labanan sa sundalo, 50 survivor mo, pero ang injured mo, malaki rin. Nakuha nyo? Yan ang aalamin natin. Bibigyan ko kayo ng mga kasong yan. Talaga bang pag hindi na magkakatumor? Di ba? Meron akong i-ar sa inyong kaso na pasyente namin, tingnan ko nangyari. Ito, nagpakimo ito. Di ba may tanong tayo kanina? Pag nagpakimo ba yung tumor na kung sa manto liliit? Yes, lumiliit. Dahil yung angiogenesis, napapaano niya yun napapanipis niya yun napapaliit ang butas doon. Yung ugat niya, Semi natural. Pero ang tanong, ganun na lang ba mangyayari? Pero hindi, katulad ng kasong ito. Ang totoo, ilang beses na ito, ito, non-Hodgkin lymphoma. Inano siya rito, nandito yun sa leg. Bukol, nagpakimo siya. Lumit naman.
Pero nagulat siya, tumubo. Ayan, may bukol dito, ganun kalaki. Tumubo naman dito. Anim ang session niya, hindi niya natuloy, ika-anim, hanggang 5 lang, hindi niya nakaya eh. Pero isa pang tinanong niya, bakit nagkaroon naman siya rito ng bukol, dito sa kulani? Samantalang umiikot, nag-a-IV siya eh, chemo. Paano nangyari? So, there's something wrong. Ang totoo, ilang pasyente yan. Breast cancer, nagpaano, tapos meron namang tumor sa baga, may tumor sa ibang lumalaki. O gano'n na nangyayari. Hindi naman lahat, pero nangyayari yon. So hindi garantiya na pagka may tumor ka rito sa breast, lumiliit siya, pero maring somewhere may tumutubo naman. O, eto, panoorin natin yung interview ng sa kanya. Meron tayo rito unang session dito, cancer patient. Nagpakimo na kayo. Kaya lang nangyari sa, nyo? Lymphoma? Lymphoma po. Non-Hodgkin ba o Hodgkin? Non-Hodgkin, ha? Sige. Alam niyo, yung non-Hodgkin, minsan magkakapatid yan. Hindi ba sinabi sa inyo ng doktor? Hindi. Kailangan ma-check natin yung kapatid niyo. Alam niyo ba yon? Pag non-Hodgkin lymphoma, kung isang kailangan ma-check pati ibang kapatid niyo. Baka meron din sila. May tanong ako sa iyo, meron ka bang kapatid na may ganyan din? Yung kapatid ko, breast eh. Breast, pero cancer na yun, Minsan di tumupunta, pero kailangan ma-check kasi iba-iba ang resulta. So, kamusta yung kapatid nyo? Patay na po. Patay na sa cancer. Kaya nga eh. Kaya ako, pagka sa tabi ng karanasan ko, hindi lang 1,000 may cancer na yung mga matikang oncologist, alam nila yun. Anyway, so, ang nyo, non-Hodgkin lymphoma. So, kadalasan, diba? Dito po yun nag-umpisa eh. Ngayon, po yan, lumubo. Ang dami pong tumubo. Oo. Ngayon, nung nagpunta po ako pinatingnan ko po doon, ang sabi, may cancer daw po ako sa, ano ba yun? Kanina ba? Thyroid? Hindi, yung tonsillitis ko raw, may bukol. Pero nung inoperahan ako po doon eh. Pero nung tinanggal po yun, nung binayopsy, wala po. Wala yung cancer doon. So, wala yung cancer doon. Wala. So, na-misdiagnose. Oo. Okay. Ang nangyari pala, dito sa labas. Nasa labas. Okay. Lymphoma. Ganun talaga ba, hinahanap yan eh, di ba? At least, nagawa nyo na yung nasa isip nyo, ganun eh, di ba? Kung naisip nyo yung maganda, at least, huwag nyo nating yun. Dito na lang tayo sa kasalukuyan. Bibigyan ko na lang kayong background. Ang cancer, ganito. Parang boxing yan, may round 1, round 2, round 3, round 4. Halimbawa, nagka-cancer ka, ano man ang ginamot sa'yo? Tapos pagtinginin, 0 cancer, binay na. That's first round. Bakit? Dahil ang hindi nawawala yung cancer sa atin, maring nawala yung bukol o na-opera, natanggal, pero may cancer pa rin. Pag nagpabaya tayo, hindi natin alam paano alagaan ang tamang pag-aalaga, babalik na naman yan. Yun ang second round. O kaya, may lalataw na naman. O saan? Kung dito, lilitaw naman dito. O, tapos tatanggalin na naman. O, mga ilang buwan, taon, meron na naman dito. Lumilipat. Kaya kailangan na alam natin. Ito, yung karanasan ko, tuturo ko sa inyo. Ha? Opo. Meron ako ituturo doon sa mga hindi pa nagpakimo. Sa nagpakimo. Kasi 1978 pa ako eh. Nagka-aral na ako dito. By the way, so nakalimang chemo pero dapat 6. Opo. So, bakit kayo nagpakimo? Ano unang ginawa nyo? Nung chinek rito, di ba? Yung tonsil, wala pala. Saan nakita ngayon? Nung Sa labas? sa labas, kinuhunan din po ng laman dito sa labas. Tapos pina-biopsy po. Yung sabi daw po, lymphoma. Lymphoma. Non-Hodgkin, ha? Opo. Okay. Tapos, sabi, nga po ako, chemotherapy. Nung una, kinemo ako, pero sama talaga ng naramdaman ko. Hindi kaya, Parang hindi ko kinakaya talaga. Yung pangalawa na, yun na, hindi na ako nakalakad. Palulong po kayo yan. Oo. Minsan. Kasi sabi daw, tinamaan daw yung mga nerves ko doon sa chemo. Hanggang sa, pangatlo, pang-4 na, pang-5 na. Ang napansin ko, nawala nga dito yung bukol ko. Pero yung dito, hindi. So, lumalabas ang chemo. Oral kayo, injection? Talaga? IV? Oo. O dapat, iikot na sa buong
system yun. Dadamain, tatamaan mo, Oo po. dadamay na yun. Opo. Eh, anong silbi ng, di ba? Kaya, Nakatakbo, madalas salita. Anyway, so yun, ang nangyari, humina ang immune system nyo, kaya nagkaroon ng opportunity yung ibang party, lumaki. Baga sa gera, buong Pilipinas nagkagera, natalo nyo yung sa Mindanao, yung sa Luzon, hindi, parang ganun, ano. Anyway, basta't ito hindi ko na palalawakin kung ano. Ano ang gagawin natin ngayon? Tama, di ba? Opo. Okay. Ganito. Kailangan, sa lahat ng nag-chemo, sa mga kakilala nyo, dapat isa-isip natin, ang tao may sariling anti-cancer. Totoo yan, Ginawa ng Diyos yan. Yang anti-cancer o sundalo natin, labanan ng cancer. Every seconds, lumalaban yan. So, huwag natin pahihinain yan. Paano siya lumalakas? Sa pamamagitan ng tamang pagkain. Ano ang tamang pagkain? Prutas at gulay at hindi prutas. Pagka wala pa kayong cancer, prutas at gulay. Pag may cancer na, superfoods na. Ang non-Hodgkin lymphoma, sana huwag niyo kakalimutan, nasa leg yan, Iyan, pagka ikaw may non-Hodgkin lymphoma ka, kailangan checkin nyo rin yung mga kapatid nyo. Baka may cancer din sila. Yan ang ano ng non-Hodgkin lymphoma, kadalasan. Sinabi niya, nawala dito sa leeg, lumipat naman daw rito. Ayan, may bukol yan, laki ganun, Noong time nagkikimo siya, kaya nagtaka siya, Tingnan nyo kung anong sasabihin niya. Lumilipat Oh. So, nakuha nyo, Kaya, bagamat ang Pilipinas, ang Singapore, yung level ng efficacy nila, yung treatment ng chemo, ng medicine, hindi magkapareho, Pwedeng, kung sa Singapore gagawin yun, hindi mangyayari yun. Hindi natin alam, Pero, sa madalit salita, ang pinag-uusapan natin dito, common tao. Halimbawa, gumaling si Willie Ong, hindi naman ganun sa Pilipinas ang katulad ng Singapore. Hindi na ganyan, di ba? Kaya, pero ang check dito, katulad na nangyayari, pag nagpakimo ka, liliit nga yan, katulad niya, sabi dito. Pero, bakit lumipat dito sa niya? Singit niya, ang laki na ng tumor, Bakit ganun? Yun ang tanong nga niya sa doktor, Kaya, itinigil niya rin yung chemo na. Bakit ganun kung effective talaga? Pero, ang sigurado dito sa nangyari sa kanya, nawala rito, pero bumagsak ang immune system. Yung sundalo niya, maaring kalahati na lang. Pero doon sa 100, halimbawa, ang sundalo 100, naging 50. Yung bang 50, walang injured doon, walang injury doon? Meron. Baka na ang talagang sundalong o immune system na mga 10 na lang 15 Yun ang sitwasyon niya. So ito, ano mangyayari? Yung sabihin natin lumiit, wag na natin pag-usapan yung dito muna. Dito may bukol cancer na rin to Malaki, ganun Kinapa ako Halimbawa, wala na yun. Kalimutan muna natin yun. Nawala yung bukol dito. Lilipat naman dito. Later on, lalaki na naman. Siguro, inabot ng 6 months. Lalabanan na naman nung anti-cancer na sundalo natin. Ang tanong, kaya pa ba? Kaya marami ang maliit lang ang survivor sa loob ng 5 taon. Don't forget, 5 taon. So, sa statistic sa akin at sa mga ibang kakilala ko, pero subukan nyo kayong gumawa ng statistic. Kaya nyo, magagawa nyo. Kailan matalino tayo, Paano natin gagawin? Humanap kayo ng kilalang tao. Sa lipunan natin, kilalang tao, maaring artista, politiko, mayaman, o anumang bagay na nakilala, doon na lang natin gawin. Doon na lang tayo magano sa statistic. Yan, kadalasan may pera yan. Simula tayo sa nagpakimo. Liesel Puentes, anak ni Amalia Puentes. Rio Diaz. Miriam Defensor. Sino ba? Rudy Fernandez. Raul Roco. Miriam Defensor, nabanggit ko na ba? Sino pa ba? Humanap ka. So, halimbawa, nakakuha kayo ng 10. Ilan ang buhay dyan? Baka wala pang 2.
Nakita niyo? Wala pang dalawa. Kaya kung gagawa kayo, di ba, ang reality, ito ang realidad. Pag magpapakimo kayo, expect nyo hindi mataas ang survival rate sa loob ng 5 taon. Yung iba nga, pagkakimo, wala pa 1 buwan eh. Wala pang 2 buwan. Wala pang 2 linggo. Sa hirap siya, kung tinutuloy, baka patay siya dahil wala na, nag-collapse na siya eh. Mabagsak na siya, hindi na siya makabangon. Kaya pinihinto niya, no? Ganun talaga eh. Ano naman yun eh, obvious naman yun eh, it's a fact. So. Kaya kayo mag-estimate. Ngayon, balik na naman tayo kay Doc Willie. Nagpakin mo, gumanda ang katawan, maring uuwi na siya, baka nandito na sa Pilipinas. Anong petsa ngayon? October, tayo nga? 21? 22, no? Maring nandito na siya, medyo na. Pero don't forget, may bukol pa yan. Yung angiogenesis, ano pa yan? Pwedeng mag-reactivate yan. Ang tanong niya, ilan ang sundalo niya? Ang madidetect doon sa immune system, yung quantity nun, kung gaano, mataas pa, kung ilang level. Pero yung quality, wala. Yung ba, can fight the cancer again or what, Parang sundalo, ganun talaga eh. May injury, di ba? Kaya ang nangyayari, pagka second round na, lumakas na naman yung nagkaroon ng hindi natanggal yung toxic niya, ayun, bumabalik. Katulad ng kay Doc Willie, aggressive yan. Malamang aggressive rin yun. Pinag-usapan na natin, yung ginawa doon, eto, ulitin ko dalawang klase ang cancer, may aggressive, may non-aggressive. Kaya nagiging aggressive ang cancer from non-aggressive pag napakataas ng toxic. Noong nakaraan, namin sa inyo, nung nagpabakuna, dating ganun lang kalaki ang bukol niya for a year. Doon sa part 2, nung pagkabakuna, ilang linggo lang, biglang lumaki yung bukol niya, ganun na. Sinlaki na ng baseball. Kasi toxic yun eh, sinaksak sa atin. So, dapat dito meron, di ba? Ibig, sobrang lapot. So, pag robot, hindi ganun umiikot, ha? Kaya yung pain kasama yan, pag ganyan, ha? Pero gusto ko malaman kung saan yung lapot, hanggang dito ba, ha? Ayun, i-focus mo. Sobrang itim na niyan, di ba? Hindi ba chinek yan? Hindi. Sobrang itim, ibigin. Nandiyan. Pag nandiyan yan, paano tayong gagaling? Kahit anong chemo. Di ba? Dapat chinecheck yan. Ha? Naintindihan nyo? Dapat nung una pa lang, kung nagpunta kayong una, yan muna ang Tapos yung bukol, kung yan, para sa akin, imbis ay biopsy, tanggalin ang buo. Tapos palakasin nila yung katawan. Yun ang ginagawa ko. Ha? Tapos alis. Kasi pag natanggal natin yan kasi ang pondo nila yan ang headquarters nila Pag natanggal na, iikot yung sa katawan natin. Palalakasin na, tatanggalin yung toxic. Hindi na sila makakaporma hanggang ipa-flush out na yun. Matatanggal natin unti-unti. Ganun ang ginagawa natin dito. So naniniwala kayo natin dapat tanggalin? Siyempre. Lason yan Andiyan yan ang ng cancer Kung ano yung kulay dito, yun din ang kulay dito sa ulo. So, nagkaintindihan tayo. So, the more na may toxic tayo, the more ang chance mag-aggressive yan. Yun ang pinaka-facts doon. Paano natin malalaman yung aggressive? Yung toxic natin? Pinakita ko sa part 1. Kung anong number 1 sa dugo, makikita nyo yun. Panoorin nyo muna yung part 1 bago kayo bumalik uli rito. Panoorin nyo, doon makikita. At sa susunod na ito, paano natin aayusin? So, malinaw hindi garantiya. Halimbawa, katulad nga, balik na naman tayo kay William, nagpakimo siya, medyo nakasiguro, lumiit na konti, kaya hindi na siya tinutulak. Pero, ngayon ang tanong, dinandyan na, alam na natin, statistic, napakababa. Ang tanong, dun sa natural ba na ang gagamitin natin yung sarili natin sundalo? Mas mataas pa? Yes, base sa karanasan ko, hindi ko sa kanila. Kung sa 10, sa loob ng 3 taon, 2 lang magsusurvive, babalik na rin yun. 2 ang hindi makakasurvive, pero 8 ang survivor. Yan ang although walang garantiya. Yun ang sa akin o baka higit pa. Katulad ng ipinakita kong testimonial ko sa first video ko na tinaningan ng tao ng 6 na buwan ng 4 na specialist sa oncologist breast cancer.
O 2020 yun. O hanggang yung buhay pa, 2024. Yun ang marami nagbibigay sa akin ng pasyente na cancer. O, yung pa, yung kanina, ha? Ito, pakita natin. O, katulad dito. March, nagpabakuna siya. 2023. July, nanilaw ito, ha? At hirap uminga. Nangihina. Nung chinek, nakita stage 4, July. Ba't gano'n? Napakabilis. Nanilaw na siya. Nagpunta sa akin, buti may nagpayo. Sabi sa kanya, magpakimo ka, magpa-opera ka. Kulang sa pera. Ayun. Nagpunta sa akin, may nagrekomenda sa kanya. Eto, 4th session siya, stage 4, 2023, August yan, ha? Naka-4 na session siya. Pero gumanda na yan, hindi na yung ganyan, mas madilaw dati yan. Sumunod, 6th session, November 2023, medyo nag-improve. Eto, January 2, mali na yung pagkalagay, ha? 8th session, medyo maganda na siya. Naka-focus ba? O, eto, ngayon, August 2024. Inaano ko sa inyo yung bago lang, hindi yung matagal na. Yan. O, maganda na siya. Diba? Nag-ano na pala. O, ano pa? Meron pa isa. Ayan. Stage 4 to. O, tinaningan siya ng 6 na buwan, ng 6. May testimonial to, siya nagsasabi, no? That's 2019, wala pang pandemic na therapy ko. Pero tuloy yung therapy, pero March, natigil kami kasi nga nag-lockdown eh. Ayun, huminto na siya. Pero binigay ko na anong nilagay ko, mga aparato, nutrients. Ito yung sinasabi ko, nutrients. Superfoods ito. Yun din ang inibinigay ko. Basta ito palagi, standard na to. May FDA ito ha. O, 6 months. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, buhay pa 2024 eh. So, there's something, di ba? Ano bang ginagawa ko rin, di ba? Anong ginagawa ko? O, kung 2019, 2024 na, 2021, 2020, 21, 22, 23, o 24, maglilimang taon na siya. Di ba? Kumpara nyo sa statistic ng mga kilala nating artista na nagpakimo. So, kasi ang therapy natin, hindi natin pinapatay immune system, pinalalakas natin. Kapag ang therapy, pinapatay mo yung immune system, paano na yung second round? Buti kung first round lang. Ang cancer palagi nandyan yan eh. May base na siya eh, naka-dormant lang. Hindi siya kumikilos. Pagka na umina immune system, yung toxic niya tumaas, ayun na naman. Yun ang gagamitin ng cancer para lumakas ulit. So, huwag niyo kakalimutan, panonoorin niyo yung part 1 and part 2 para masundan niyo ako. Dahil napaka-importante nito, kung naapektuhan si Willie Ong, siyang batikang doktor na nagre-research sa natural at saka synthetic at mag-asawa pa sila, lalo na yung walang alam. Kung nanonood kayo, binaliwala niya ito, wala. Magugulat kayo, once ng isa sa inyo nagkaroon ng bukol, ubos lahat ng pinaghirapan niyo. Napakahirap. Lahat tayo dapat mag-ingat, magtulungan. Ito ginagawa ko, no? Dahil nagbago ang katawan ng tao simula nang dumating ang pandemic, merong isinaksak sa atin. Na hindi hanggang ngayon pinag-aaralan kung may connection ba yun sa nangyari doon sa dugo natin, sa katawan natin. Bakit ganun? Biglang umitim ang maraming may dugo. Hindi naman lahat. Pag malakas, as is pa rin mapula. Pero panoorin yung part 1 and part 2. Itong part nito, matapos yun ito, may susunod tayo part 4. Ano yun? Kung paano ang ginagawa ng Abiso Wellness. Although meron na kayo na nalaman sa part 1 and part 2, pero ito medyo detalyado ng konti doon sa part 4. Ha? So baybayan nyo to, libre nyong matututunan ito na wala namang gumagawa niyan kundi ako. O, sige ha, ingat po tayo. Ito nga si Kamaw, stage 4 cancer. Totoo ba na may mga napuntahan ka na? Anong sabi sa'yo? Bali, meron pong 4 na doktor na nagtaning na ng buhay ko na pwede lang na daw po ako mabuhay ng 6 months. 6 months. Andaan nyo, 6 months. Oo, tapos may... Anong stage kayo? Stage 4 po, breast cancer. Breast cancer, ha? So, nagpunta kayo sa akin? Apo. Okay. Binigyan ko ba kayo ng gamot? Hindi pa po agad. Oo, tingnan Apo. nyo kung ano yung binigay ko sa inyo. Ayun, no? Ito po. Ayan. Ito po yung binigay sa akin. Ayan.
Yan lang ang niya, prutas at gulay lang yan eh. Ha? Isipin nyo, nakatulong sa kanya. Tsaka ito spray, Apo, di ba? ito po. O, pati spray. Kasi ini-spray niya sa breast niya. Apo. O, di ba? Ito po yung pinanglilinis ko. Oo, pinanglilinis niya. Kaya maraming gamit ito eh, ha? Ito, totoong tao. Siya, isa lang yan sa natulungan natin, ha? Napakarami na. Wala tayong binibigay na gamot, kundi ito lang, food supplement. Ano ba ang laman ito? Tingnan nyo kung ano ito, ha? Baka kilala nyo, ha? O, mangustin. O, kilala nyo ito. Ang daming natulungan ito. Spirulina. L-citrulline, yun ang hindi nyo kilala. L-arginine. Pero totoo, spirulina, ano yun? Kinatas na milon at pakwan yun. Para sa puso yun. Eh, yung L-arginine, yan yung mga nuts. Almond nuts. Mga kung ano-anong nuts, ano? O dito, guabano. Serpentina. Paragis. Barley. Cacao. Ganoderma, yung mushroom. Cordyceps, yan, hindi nyo kilala yan. Cordyceps. Matagal ko nang ginagamit ito, may 30 years na. Ginseng, ganun din, ha? O, kilala ito yung ginseng. Eh, puro halos superfoods ito na may kinalaman sa high blood, diabetes, and cancer. Kaya kahit may stroke, madaling makarecover ito dahil dito, ha? O, sige, ha? Maraming salamat. At unang-una, siyempre, Diyos ang nag-ano sa kanya, ha? Naawa, eh, mabait na tao. Si Kamaw, eh, di ba? Matibay pa, ha? Ano, tsaka tayo, ang paggaling ng tao, siyempre, nananalangin siya, talagang panalangin. Pero, nakita ko sa kanya, yung willing to recover, kahit tinaningan ng mga ilang buwan na lang. Pero, ayan, ang lakas-lakas. At anong resulta nung huli? Ano bang resulta? Bali, nung maopera po ako, Ano nung resulta benign po. Ha? Benign po. O, benign na, hindi na active, ha? Ang totoo, chinik ko na rin dito, nung nakaraan, punta nila, halos wala na, halos totally wala na. Pero meron akong babalidate ngayon, kaya pinabalik ko siya. So, maraming salamat una sa Thank you Diyos, din ha? po. At keep praying pa rin, ha? Lahat ng mga pasyente natin, panalangin dahil hindi talaga ako ang magpapagaling sa inyo. Magagawa ko is 30%, 20% yung kasama nyo sa buhay, asawa nyo o anak nyo, at kayo 50%, ha? Pero, nandun pa rin sa panalangin, ha? Kayo ba ay pagod na sa pabalik-balik sa doktor at kakainom ng synthetic na gamot? Abay, tara na sa Aviso Wellness Center at alamin ang natural healing power of the body. JR Lowy. Ang lahat ng tao ay nabiyayaan ng natural healing power. Ito ang prinsipyo na pinalalaganap ng Aviso Wellness Protocol na pinangungunahan ni Engineer Ismael Aviso. Ayon kay Engineer Aviso, nagkakaroon ng iba't ibang sakit ang tao dahil napabayaan at hindi na gumagana ang ating natural healing power. Ang tao, pag hindi tayo nag-detox, nagbi-build up yung toxic eh. Kasi dapat ang tao, para maganda ang katawan natin, maganda ang daloy ng dugo, merong nutrients na kailangan sa atin. Malaking bagay ang diet o kung ano ang ating kinakain para gumana ang ating natural healing power. Kaya dapat ang kinakain natin, prutas at gulay, 90 to 95%. 5 to 10% lang ang karne. Pero hindi ko sinasabing masama ang karne. Kailangan yan, pero kailangan ko konsumahin natin. Kasi pang-build up ng muscle yun eh.
Ilang mga natatanging Pinoy sa bansa ginawaran ng pagkilala sa katatapos lang na Bravo Filipino Awards na ginanap sa Manila Hotel. Pasabinigyang pagkilala yung Pinoy inventor na si Ismael Aviso Sr. bilang Inventor of the Year at kanyang anak na young entrepreneur na ginawaran ng Excellence in Business. First of all, I'm very thankful na binigyan tayo ng pagkakataon ni Bravo Filipino na maging part of awardee of this year to be Excellence in Business. So I'm very happy na nakasali yung business namin dito. Nagpapasalamat ako maraming. Una sa Diyos, siyempre. Pangalawa, sa mga organizer nito, nakilala nila yan. Lalo-lalo na sa panahon ng pandemic. Ano?